action-oriented. Nakita ko po na kahit sa inyong social media page, may constituent po kayo na nagtanong sa inyo at inyo naman itong agad sinasagot. Bago nito, may natanggap kayong reklamo ng isang senior citizen at agad ninyo itong pinaaksyonan sa mga kapulisan dyan. Pati advice sa kanilang pag-aalaga ng manok. Minsan nabibigyan nyo po sila. Bukod sa pagiging mabilisan sa aksyon, mukhang kayo din po ay accessible sa tao. Gov, tell us about your relationship with the people of your province. Yeah, my relationship with our people in the province is relatively close. Very, very close, as a matter of fact, Secretary Martin. Kasi nga, my being in public service is about people. Public service is about service to the people. So, talaga nating gampanan yung role natin. We took an oath that we have to serve them any time of the day. Walang holiday, walang rainy day, walang sunny day. All the days we have to serve our people the best that we could. Kaya yung nakita niyo pong mga post, that is one of the fastest way of communicating with our people. Kaya yung mga tanong nila sa akin sa Facebook, basta may oras lang ako, Secretary Martin, ay talagang sinasagot ko sila. Kasi nga, that is one way of for them to directly communicate with their provincial chief executive. At may mga problema pa na sinusolve namin na hindi na namin pinapakita sa Facebook. Kasi nga, personal nila na problema, we have to provide them with the solution. Hindi lang namin wala lang namin kipanghambog, Mr. Secretary, pero there are things Congressman Eddie Plaza and Congressman Alpil Bascog and I, through our private conversation, namimigay din po kami ng tulong doon sa mga talagang nangangailangan, tulad ng mga wheelchair, mga pagkain at iba pa. Sa talagang yung nakita namin talagang kailangan. At Mr. Secretary, just for your information, the night I received from the DOH Regional Director that there is already a local transmission in my province, that very night, I ordered the provincial administrator and my chief of staff to suspend the work in the provincial capital the following day, and that was a Friday last week. And I immediately ordered the massive disinfection of the entire provincial government center. At nakita naman natin mo diri, Mr. Secretary, kung gaano kalawak yung provincial government center namin dito. This is 133 hectares all in all, kasama na yung mga national line agencies offices, ay pinadisinfect po namin because may incident po na isang empleyado ng Kapitolyo ay nakasalamuha po niya ang isang COVID positive in the municipality of San Francisco. So as a precautionary measure, hindi na po ako naghintay na meron pang magkasakit or lalabas yung result ng anti-PCR doon sa empleyadong yun, ay pinadisinfect ko na po lahat. And then when I also heard news na may nag-COVID positive din sa Agusan del Sur Electric Cooperative, I immediately called up the general manager of ASELCO and advised him to suspend work in his office. And I sent my disinfection team to the area that very day, and nag-disinfect po sila while the COVID positive employee of ASELCO was brought into the isolation or to the quarantine area para po mapangalagaan at mamonitor. We are doing this kasi nga ayaw natin. In the first 6 months of this COVID-19, Mr. Secretary, alam po ninyo na zero COVID ang Agusan del Sur. But then again, dahil sa we are human, we cannot refuse our LSIs and ROFs. We have to accept them. And sadly, some of them became positive of the virus, and there medyo kumalat po ng konti. Kaya we are doing our utmost best to contain the virus from spreading, pero may local transmission na nga
But this is the reality. Nobody is exempted from this. So, kaya ayun, kung ano ang pwede namin gawin dito ay ginagawa namin, Mr. Secretary. Thank you po. Thank you so much, Governor, for your time. Do you have any message for your people dyan po sa Agusan del Sur na nandyan po ngayon or yung mga nasa abroad o nasa ibang lugar sa Pilipinas? Yes po, my message to my people in the province of Agusan del Sur, unang-una po, we have to continue praying hard that this pandemic will discontinue because this has really given us hard time economically and everything else. At Mr. Secretary, through your program po, may message lang po ako doon sa Department of Health kung pwede po. Kasi kung wala sila ngayon dito, sasabihin ko na lang po dito sa programa ninyo, baka ma-address po nila. Now, Yes, for the Department of Health po, ito po ang concern ko. I actually have scheduled a swab antigen testing for the employees in the provincial capital tomorrow. However po, I got a call from my provincial health office informing me that this antigen swab testing ay hindi pa po approved ng Department of Health. And I was advised na hindi muna i-continue to bukas. Ang problema dito, Mr. Secretary, ganito. We already ran out of rat testing kits or this rapid antibody test. Eh, wala na po kaming choice. Kung gustuhin man namin, sana the DOH can provide us with RT-PCR testing kits para matest po lahat yung mga empleyado na pinagsususpitsahan namin na na-expose doon sa virus because they are frontliners, they are healthcare workers, and they are people na talagang umaatupag sa mga taong pumupunta sa mga sa different offices in the provincial government center. At sana lang po, hindi ko na antayin na meron pang magkasakit. As a precautionary measure, sana mabigyan kami dito ng dagdag na RT-PCR kits at maipoprocess namin para masiguro namin na walang isamang empleyado na magkakasakit dito ng COVID. At sa DPWH po, unang-una po nagpapasalamat ako sa Department of Public Works and Highways for the construction of these isolation facilities in the municipality of Bunawan and one in the city of Bayugan. Papasalamat kami doon, 50-bed capacity po ang bawat isa nito. So maraming salamat. These were all facilitated by our two congressmen, Congressman Idibong of District 2 and Congressman Alfil Bastug of District 1. On the second thought for DPWH po, yung Mr. Secretary po, sana makaabot to kay sa ating butihing Secretary of DPWH, Mark Villar, yung asphalt overlay po ng Maharlika Highway in the province of Agusan del Sur has already deteriorated. The onslaught of rains in the previous months, ang ngayon tag-init na, has left the asphalt overlay in the entire stretch of the Maharlika Highway in the province of Agusan del Sur to deteriorate. May nagjo-joke na nga po dito, yung part of the highway dito sa Agusan del Sur is one of the holiest road or highway in the whole country. Holiest, the fact that it is already full of holes. So sana po mabigyan ng pansin kung may mga natira pa silang mga pang repair and maintenance para sa mga asphalt overlay for the province of Agusan del Sur. Sana po ay mabigyan nila ng pansin at ma-repair. Kasi nga po, delikado, lalo na sa mga single motorcycles, ay may nadidisgrasya na po dahil sa mga lubak-lubak. At hindi lang po konti itong mga lubak-lubak na to, yung mga maliliit na bato ay lumalabas na po, wala ng asfalto. Nagiging rough na po yung mga portions na yon.
At kayo sa Department of Agriculture po, nasabi ko na kanina, sana we can do something to help our rice farmers. Ay, sila po ang nagpapakain ng buong bansa dahil sa produkto nilang bigas. Yet, hindi naman po daw compensating yung price. Kaya sana po matulungan po natin silang lahat. After all, we are all Filipinos. We have to help each other and we will survive in this pandemic. Thank you po, Mr. Secretary Martin. Larong-klaro po, Governor Cane. So number one, yung ating mga magsasaka ay kailangan matulungan, lalong-lalo na yung farm gate prices ng kanilang palay. Number two is we should be able to give more blessings through funds to the holiest highway of Agusan del Sur, the Maharlika Highway. And of course, we need to talk to the Department of Health para po masiguro na natitesting po natin ng ating mga kawani sa LGU, sa province, dahil sila po yung mga frontliners natin. I've taken note of that, Governor. At ang aking executive producer ngayon na nasa kabilang studio is already taking notes also. Yan po ay gagawa namin ng sulat para kay Secretary Mark Villar, Secretary Duque, maging kay Secretary Willie Dar. Mabuhay po kayo, Governor Santi Barriga Cane Jr. ng Agusan del Sur. Daghang salamat, sir. May buntag kanimo. Yeah, may buntag, Mr. Secretary, og God bless us all. Thank you, Richard Grande ng Lips FM, Agusan del Sur. Daghang salamat kanimo, sir. Doon na ba kay parting words? Wa na. Daghang salamat, Secretary. Salamat kayo, Richard Grande, Lips FM. Makakasama rin po natin si SK Municipal President Ana May Dadap ng Sibagat, Agusan del Sur. Maayong buntag kanimo, Ana. Good morning po, sir. Secretary Martin Andanar, good morning. Kumusta naman ang naging pamamahagi ninyo ng tulong sa ating mga guro? We understand na ito ay bahagi ng inyong Maki Brigada program. Please tell us more about this, Ana May. Okay po, yes po. Last month, we give support po sa selected schools po within Municipality of Sibagat. So, namamahagi po kami ng bond paper, kahit kunti lang po. But, truly with the heart po namin binibigay. So, nabigay po kami ng bond paper. Kasama na po doon ang face mask. So, yun po. Within, yan, sa Sibagat Central Elementary School and Villanget Elementary School po. Ano pa ang mga programa nyo dyan sa Sibagat na maibabahagi ninyo sa amin? Okay po. So, as of last month, so, na may po din po kami, may relief good distribution po with the SK officials within Municipality of Sibagat. Hindi lang po yung SK officials but ang nagbigay ng initiative or nagbigay ng relief goods, but also the youth organization within the Municipality of Sibagat po. Kasama na po dito yung LGBTQI+ organization dito po sa aming municipality. At marami pa pong iba na youth organization na nagbigay ng tulong po sa kapwa natin Pilipino. Na yun po, nagbigay po sila na para lang po matulungan ang nangangailangan po sa panahon ng pandemic ngayon. At as of last month din po, naghandak po kami ng fruit trees planting. Yun po, binigay po, yan, nag-plant po kami ng trees para po in the future, pag mawala na po ang COVID, may maani po tayo. And then sa teenage pregnancy symposium po, sa ngayon, hindi po natin maiwasan na may mga teenager na mabubuntis sa panahon po ngayon. Kaya po, to prevent them and early teenage pregnancy, so nagkandak po kami ng symposium with strict physical distancing po at nakasuot po kami ng face mask. Yan, at
And also, sa insurgency po, kabilang na po dyan ang youth. Youth po talaga ang focus namin. Hindi po natin maiiwasan na ang youth ay madaling makuha sa iba, which is NPA, ganun po. So we conduct a symposium of insurgency po. Any message to the youth sector? Diha sa inyo ha. Okay, to my fellow youth and all, especially to all Sebagatnons, please stay safe, stay healthy, always wear your face mask and face shield when you go outside your home, and please observe social distancing, boost your immune system in order to prevent this COVID-19, or which is the pandemic. So, and also don't forget to pray, because the Lord God, siya ra gyud ang atong masaligan ug maasahan sa tanan. So that's all po. Thank you. Thank you so much for your time. Anime Dadap ng Sibagat SK Thank you po, Federation. Secretary. Thank you. Have a good day. Thank you so much. Pilipinas, dito po nagtatapos ang Network Briefing News. Para sa araw na ito, we would like to thank all of our guests today. Agusan del Sur Governor Santi Barriga Cane Jr., SK President Ana May Dadap ng Sibagat Agusan del Sur, Richard Grande ng Lips FM, ASEC, Mel John Versosa ng DPWH. We missed you. Perhaps next time we can have you on the show. Salamat Philippine Cable and Telecommunications Association Incorporated and its nationwide member cable operators para sa pag-replay sa Network Briefing News. Mabuhay po kayo. Dito po sa Network Briefing News, pinagtatagpo po natin ang LGU, ang national government at local media. Ito po sa Communications Secretary Martin Andanad. Magkita-kita po tayo muli bukas para sa isa namang Network Briefing News. Ngayong panahon ng krisis, magtulungan tayo. Not just to stop COVID-19, but also to stop spreading fake COVID-19 news. Tandaan, misinformation can lead to fear, and fear can lead to panic. Kaya't maging mapanuri sa balitang inyong binabasa at sinishare. Get your COVID-19 updates straight mula sa Department of Health. Magbayanihan tayo habang nasa bahay. Let's stay healthy and safe ngayong panahon ng COVID-19. Let's not spread fake news. Isang paalala mula sa Philippine Broadcasting Service. Ang nakaraan sa Laging Handa docu-serie. Diretso kayo sa nasa Deacon Chamber. Go, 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 go! Nandito tayo ngayon sa MOA Arena. Isa ito sa mga mega swabbing centers ng gobyerno in partnership with the private sector. Kumati yung lalamunan ko. Tapos nagkasipon ako. Tapos Nag-positive po ako ng swab. Sa panahon ng pandemya, pangamba ng marami ang pang-araw-araw na buhay at kaligtasan. Sige ma'am, bali, ganun po ma'am. Magsasolve tayo sa dalawang butas ng ilong ma'am. Medyo nakaluwa siya ma'am, pero mabilis naman po. After your swabbing, you will be provided with individual barcode. Sabi po natin for future reference. Masasabi ko sir, mas gugustuhin ko pang sa giyera na lang ako ma-deploy sir, kaysa dito. At hindi ko po makita yung kalaban. Nung ini-intubate na siya, tumawag yung kapatid ko, yun nga, bigla daw nag-stop yung heartbeat. Namatay ang mother-in-law ko, hindi man na ako nakauwi. Namatay yung mga close na mga tiyahin ko, tiyohin ko, hindi ay rin ako nakauwi.
na-stroke ang father-in-law ko, hindi po ako nakauwi. Dahil po, kailangan po ako ng trabaho. Hindi ako nagdalawang isip na bumalik ulit. Dahil ang inisip ko, sir, servisyo to sa bayan. Kasi kung hindi ako, sir, sino, sir, ang gagawa? Ngayon, sa pagpapatuloy ng ating laging handa docu-serye, bahagi ng COVID-19 response ng gobyerno ang tinatawag na Prevent, Detect, Isolate, Treat, Reintegrate Framework. Sa ilalim ng treatment framework, ang estratehiyang pagtatatag ng One Hospital Command Center kung saan pwedeng magpatulong ang ating mga kababayan para mahanapan at makasigurong sa akmang healthcare facility madadala o confine ang sino mang may sakit ng COVID-19. Dagdag pa rito ang pagtatayo ng mga karagdagang treatment facility para mas matugunan ang dumaraming bilang ng mga pasyenteng tinamaan ng COVID-19 virus. Nagtalaga rin ang gobyerno ng mga referral hospitals na dedicated sa paggagamot ng mga may sakit ng COVID-19. Isa riyan ang East Avenue Medical Center. Kaya naman, inihahatid ng Presidential Communications Operations Office at Office of the Global Media and Public Affairs ang isa na namang docu na magpapakita ng pakikipaglaban ng ating gobyerno katuwang ang ating mga bayaning medical frontliners para mabigyang lunas ang dumaraming kaso ng COVID-19 sa bansa. Samahan niyo kami na pasukin ang mga pinakadelikadong lugar sa isang COVID-19 referral hospital, ang hot zone. Ito po ang totoong kwento. Di ba? Di 5 benefit? Di 5 benefit? Hanapan lang kita ng bed. Oo nga, mami, hanapan lang kita ng bed. Ha? Revive! Mula nung tumama ang pandemya, mabilis ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Pilipinas araw-araw. Palabas. Ito ang unos na kinakaharap hindi lamang ng Pilipinas, kundi ng buong mundo. Meron ka ba? Oo, sila CPR. Ano yung nangyari kanina po? Kanina, biglang huminto yung pagsubok ng puso ng isang patient. May mga ospital na napupuno ng mga tinamaan ng virus. Sa sobrang dami kasi ng patient, para naging ICU na rin kami since yun nga, may mga critical patients tayo dito. Pero paano nga ba tinutugunan ng pamahalaan ang problema ito? Sakit ng ari ko, parang puputok na. Ako po si JV Arcena. Samahan niyo po akong alamin ang buhay sa isa sa mga mapanganib na lugar ngayong panahon ng pandemya, ang loob ng hot zone. Kulang may dapat yung ano ko. Sandali, halapan na lang kita ng bed. Ha? Sandali lang. Ano? Ito. Hindi pwede sa kahig, mami. Hindi po pwede. Sige na. Halapan lang kita ng bed. Oo nga, mami. Halapan lang kita ng bed. Ha? Okay. Hindi na bago sa mga doktor ng ER sa East Avenue Medical Center ang pagdagsa ng pasyente halos araw-araw. Sa bagsik ng COVID-19, may mga hindi pinalad makaligtas. God! At marami rin ang nag-aagaw buhay. Meron ka ba? Hindi na binisaray ka na? Binisaray ka. Hold bus? Sorry pa tayo.
safe na gising na siya, di ba? Ano yung nangyari kanina po? Kanina, biglang huminto yung pagsubok ng puso ng isang patient. So, syempre, we have to attend the patient. Initially, naka-develop tayo ng perform tayo ng CPR. But then, after 180 naman, na-revive naman natin yung patient, nagka-poison naman yung patient. Sa amin po, as emergency medicine doctors po, sa amin po yung unang pasok po ng pasyente. Minsan po sa isang araw, umaabot po ng siguro mga pumapasok dito, mga 20 patients po. And then we classify them according to kung ano po sila, mga mild, severe, o kaya critical. Yung mga mild, mga patients po na ambulatory, mga walk-in patients ambulatory na may ubo, sipong lagnat, na pwede po namin pauliin. Yung mga severe and critical po, absolutely po, ina-admit po namin yung mga yun. So, how do you feel na everyday, ganito yung nakikita mo? Siyempre po nakakalungkot. Kasi, di ba, bilang isang doktor, sobrang hirap na mamatayan ko ng patient. Hindi siya ma-describe in one word. Pero, yun. Wala, madaming next words na pumapasok sa isip ko. Pero, ito na yung pinakamahirap na experience ko bilang doktor. Ito po ang bagong emergency room ng East Avenue Medical Center na tinatawag nila na hot zone bilang parte ng COVID-19 Referral Hospital. Ito ang bagong pasilidad ng AAMC na tinatawag na Center for Emerging and Re-Emerging Diseases na kinonvert nila para maging isang COVID-19 facility at tanggapin yung ating mga kababayan na positibo sa virus. So, ito po yung hot zone. Dalawang wing po ito, sir. Opo. Now, left and right. Both sides po, no? Both wings po are used for our patients po. Sa dami ng pasyente po namin. So, ito for level 3 po. Mostly moderate to severe, hanggang critical po ang mga pasyente namin. Tayo kasi yung mga pasyente for them to be admitted din sa mga respective wards po na pupuntahan po. Level 4 goes to ICU po. Level 3, some level 2 sa COVID ward po na. Mula sa emergency room na ito, dinadala agad sa intensive care unit o ICU yung mga nasa level 4 o malala ang mga nararamdamang sintomas at kaso. Lahat ng pumapasok sa ICU ay mga critical na kondisyon. So pinag-uusapan natin dito yung mga pasyente na hindi makahinga ng sarili nila, nangangailangan ng suporta. Pangalawa, hindi mahirap gisingin. Pangatlo ay kung anong mga organ ng katawan na medyo kumbaga pumapalya na. So sa ngayon, pag COVID, syempre, na-expect po natin na yung pagtubo ang kailangan sa kanila. Bagaman hindi naman po yun ang pangunahin talagang magiging solusyon, kailangan mo ibigay sa pasyente dahil hirap yung baga nila. Sa pasyente pong ito, syempre, pang-apat pa lang unang araw ng pagkaka-admit po sa ICU. Masyado pa maaga para masabi natin kung nagre-recover po. Pero isa sa mga ginagawa namin para ma-monitor is of course yung tawag po dito, yung vital signs niya. Kung makikita niyo po dun sa monitor, pangalawa rin po is yung tinatawag namin na pagkuha ng mga blood test. Sa kabila ng pagkakaroon ng ICU na dedicated para sa mga pasyenteng severe o malala ang kaso, sa dami ng naa-admit araw-araw, pinipilit ng ating mga medical worker na gawa ng paraan at tunan ang pangangailangan. Sa situation po kasi natin ngayon, parang sa sobrang dami kasi ng patient, parang naging ICU na rin kami since yun nga, may mga critical patients tayo dito sa baba. So they are converted into an ICU. Parang gano'n. So the situation in an ICU is also similar sa AR. Parang po ibahagi sa amin kung gaano ka-risky ang buhay ng mga medical workers at nagsasakripisyo kayo para sa ating mga kabayan. Well, actually, yung pagsuot ko tayo ng ganito for 12 hours, mahirap tayo. How much more tayo possibility na mahawa tayo ng mga sakit na makukuha natin dito. Walang ngayon na yung pandemic natin. So, lalo talaga siya everyday. Kung may na pumasok, kaya lang kasi kung hindi naman papasok, hayaan ko na lang.
open business naman ka na ganun. So, pinipilit ko everyday na pumasok for the sake na lang ng service ko sa bayad. And dun sa mga patient, nakikita ko dito. I've been a doctor for 4 years pa lang and I've been here like 3 years na. So, parang ito na yung pinakagrabe na experience ko so far dahil nga sa pandemic, yung sa outbreak ng pandemic natin. If meron bagong admissions, depende sa admissions, we have to stay more than 24 hours sa duty na. Pero yun po yung standard, 7 to 7 a.m. If meron madaming admissions, then we have to stay more than 24 hours. Kasi po actually, nag-start pa lang kami sa training as doctors po. Mahirap na siya in itself, no? Yung adjustment sa pagiging resident doctors as first years. I-add nyo pa yung pandemic, syempre bago lahat sa amin. Kahit yung older doctors namin, older consultants namin, bago lang sila sa setup ngayon. So kung sila hirap, mas hirap din kami sa situation. Pero so far naman nakakayanan kasi nagtutulungan naman on both ends. Ang hindi inaasahang bilang ng mga nagkakasakit kasabay ng kukonting bilang ng health workers ay malaking hamon ngayon sa bansa. Yung isang araw lang may na-admit kasi na healthcare worker din na nurse. And then namatay yung nurse. So yun yung isa sa mga may hirap, no? Pag nakita mo na yung colleague mo or yung co-healthcare worker mo na nag-demise. Siyempre, part din siya nung nakita mo siya nag-work for the pandemic and then work for the hospital and then mamamatay rin siya dahil sa COVID. Very devastating sa amin. Ako personally, actually, nagkaroon na ng COVID. Na-try ko na ma-admit dyan, actually. Iba yung feeling pag nandyan ka na pala. Mabigat syempre. Actually, ako yung nag-admit sa kanya. Nakita ko siya na, noong una ko siya nakita, gising pa, tapos malaman ko na pumano na. Actually, parang wake-up call siya kasi ang tagal na nung huli namin nakaranas ng ganun kabilis yung COVID. Nung una kasi namin mga March, ganun pa, nung medyo bago-bago pa yung, hindi pa masyado gamay na mga dalubhasa yung pagtrato sa COVID. Pero nung nakita ko yung ganun, sabi ko, talagang kahit matagal na yung COVID, meron pa rin talaga siyang kayang gawin na ganun kapagsik. Kaya hindi pa rin talaga dapat magpakakampante kahit ako rin mismo. Sa kabila ng hirap ng sitwasyon, nakatutuwang pinipilit pa rin ng mga medical frontliners na maging mukha ng pag-asa sa harap ng mga pasyenteng nahihirapan sa sakit. Nakipagkwentuhan kami sa kanila kahit pa paano. Napapatawa din namin sila kahit simple joke lang. Kasi sobrang bored din sila sa loob eh. Siyempre wala din sila masyado nakakausap. Kahit simple joke lang everyday. Tutuwa naman na sila. Ako, na-experience ko rin maging pasyente ng COVID. Parang kapag kunwari medyo na-agit sila or parang minsan parang nagiging difficult sila to deal with. Parang siguro part na rin yun to extend yung patients na yun nga, may pinagdadaanan din kasi sila. So, parang try mo i-put mo yung sarili mo into their shoes. Minsan kailangan talaga na nakausap actually. Kasi mahirap na mag-isa sa loob. Yung pinaka-hindi ko siguro makakalimutan yung patient na walang bantay, tapos nag-birthday siya. Tinatawag ka siya ng happy birthday, and then you make the patient special. Kasi hindi special hanggang sa makakaya. Tuwa at pag-asa naman ang hatid sa mga frontliner ng mga pasyenteng napagtatagumpayan ang laban sa COVID-19. Ngayong araw, meron kami uuwi na positive. From admission, positive siya, pero nag-negative na siya. So, pwede na siyang pauwiin. May order na siya for discharge ng doktor. Tatlo na yung nakita kong labas na kararating siya lang muna, ilalabas na. Hindi naka-recover. Maraming salamat na ligtas ako. Masaya ako. Ang saya, sarap sa feeling na may mapapasalam siya pag-aalis sila, sobrang tuwa sila. Tapos yung parang hindi ko palang puro lagi sila, thank you. Para maibsan ang problema, inilunsad ng gobyerno ang One Hospital Command na nagtatalaga ng isang command center at maayos na referral system sa pribado at pampublikong ospital
para sa mga pasyente ng COVID-19 virus. Ang East Avenue Medical Center ay isa sa mga pampublikong COVID-19 referral hospitals. Nito lamang buwan ng Agosto, binuksan ng East Avenue Medical Center ang bagong pasilidad nito na Center for Emerging and Re-Emerging Infectious Diseases o CERID, na kinonvert para maging isang COVID-19 facility ng ospital. Ito ay 6 na palapag na gusali na may kakayahang mag-accommodate ng hanggang 250 patients. Mayroon itong sariling emergency room, 2 intensive care unit, pediatric ward, labor at delivery rooms. Ang bagong pasilidad na ito ay isa lamang sa mga itinayo ng pamahalaan bilang tugon sa dumaraming bilang ng tinamaan ng COVID-19. Everyday, parang gusto ko nang huwag nang pumasok. Okay lang, para kasi ayoko nang pumasok, nakakapagod, ganyan. Everyday ko naiisip na mag-give up. Kaya lang kasi, para kasing reflex na siya na kahit ayaw mo, papasok ka pa rin kasi iisipin mo yung deeper meaning nung ginagawa mo. May panawagan po ba kayo doon sa mga medical workers na gustong mag-abroad sa kabila ng kinakarap ng pandemya sa bansa? Personal choice naman nila kung gusto talaga nila yun sa ibang bansa. Hindi ko sila magpipigilan to. Nasa sa kanila yun. Pero for this time na ganito nga, sana Philippines muna. Sa maiksing panahon, nasulit ko ang totoong kwento sa loob ng hot zone. Naramdaman ko ang halo-halong emosyon at hirap ng kalagayan na araw-araw hinaharap ng ating medical frontliners at mga pasyente. Isa lang naman ang paulit-ulit na paalala ng gobyerno para makatulong sa gitna ng pandemya. Ingatan ang sarili para sa inyong pamilya, para sa kapwa, at para sa isang masiglang Pilipinas. Anak, halika na, kain na tayo. Gulay po ulit? Masarap kaya yan, healthy pa. Dapat lagi tayo kumakain ng masustansyang pagkain saka umiinom ng vitamin